Ay, ganyan naman, no? Chaba-chaba. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng piniritong adobong baboy. Ayan, at meron tayo ditong suka at meron tayo piniritong bawang. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi! Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaki Kapampangan! Ayan. Manganta na po. Umuulan na naman mga foodibi. Yes. Bagyong Dantes. Kaya ingat po tayong lahat. Oo nga. Single po'y nasimi mga kapudibis. Oo. Wala na kami kasi nga bigas. Kaya single na yung kain. Yung malamig na kanin Oo. kagabi. Oo. Siningle. O sayang, di ba? Oo. Ngayon Ay, single. wala pa tayong ano eh. O ngayon mo sang. Ala pa kasing ayuda. Ayan, sukang manyaman. Mapin. Ay, ganyaman, no? Ang una subo ay para sa inyo. Mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Basta't ang suka namin, pinakurat. Ito bawang. Naman. Guys, ay, nalaglag. Diba? Chaba-chaba. Really? Maligam yung tubig natin. Namiss ko yung garlic nila, ni Sisi Gretchen. Nalaksarap ang garlic ta? Bawang. Pero, Gretchen's nalaksar? Kitchen? Yung bawang nila. Yung ano nilang bawang. Kimchi. No? Kasi kulay-pulay eh. Ang hang ng bawang. Hindi naman manyapin. Taba. Paras ko karang bawang. Bawang. Sarap. Kumusta po kayo mga ka-foodie? Kayo din po ba nasa lanta ng Bagyo? Lahat ng ano? Hindi, Pampanga, ayan, sa Bataan na, Cavite. Dito sa Pilipinas.
Ayan, mga kababayan natin, mga Kapampangan. Mm. Ayan. Ingat po, ingat tamungan po. Mm-mm. Pag hindi kailangan lumabas, huwag na pong lalabas. Mag-stay na lang po kayo sa labas. Pero kung kinakailangan lumabas po Mag-stay na kayo. lang sa labas. Ay, sa loob ng bahay. yan. Oo. Kung kinakailangan mag-stay sa bahay, mag-stay na lang kayo sa loob ng bahay. Pag kinakailangan lumabas po kayo pag malaki na yung tubig na yun. Huwag na Mag-evacuate lumabas. na lang po kayo pag malaki na yung Tubig. tubig. Kung meron ano, yung malapit na evacuation, tulad ng Simbag, chapel nyo, pwede po. school. Sa amin mga kapudibis, malaki yung tubig talaga. Pero kapag gabi, lumiliit siya. O, di ba? Para kinabukasan naman, din. tumataas. Ayun. Araw-araw, tumataas. Yung level ng tubig, pataas ng pataas. Kaya yung mga mesa sa ilalim, lumubog na. Pang-apat na baitang nene. Dati, pang 2 stairs lang, hanggang doon lang. Pero ngayon iba, no? Iba yung tubig ngayon, malaki. Kaya mga kabalen po natin, mimingat ko po palagi. Mga ditangan, mag-pray po tayo palagi na sana tumigil na yung ulan, no? At wala na sanang patating pang bagyo. Yung simbahan natin, nakawawa, no? Lubog yung simbahan namin. Sa Agustin Church. Nakalunis siya pang Agustin, lubog ya. Magpiestaya pa mo. August 28, piyesta nila. At anniversary na mga girls, mga gay dito sa amin. Nakahuli kami ng isda. Na? Dami. Tilapia. Kanduli. Kanduli. Nakita niyo sa namin? Sa Facebook. Nasa hagdanan lang ako, nakahuli. Di ba? Ayun yung isdang mayayain. Si Kanduli. Kanduli. Nakaupo lang kami sa balkon tapos diba? Taba. Habang nakaupo, namimimot kami. Ang dami namimimot na ba? Ang dami. Kasi maraming isda ngayon. Yung mga fish pan na kawawa. Kaya siguro madaming isda, ne? Yung kay Irma. Yan. Mga ipon niya daw. Ipon. Taro. Bakit? Mali ipon. Paro po. Kala ko yung ipon niyang nabutas yung Hindi. Ano ba naman yan? Ipon daw yung nabutas. yung mga ipon niyang pera yung nabutas. Ano ba? Ipon. Ipon. Paro. Shout out Irma. Busan mo na yung alkansya mo. Siya. Tapos si Ate Pe. Ayan. Yan si Ate Pe. Tuloy-tuloy mo lang pag TikTok mo. Shout out Ate Pe. Diyan tayo sisikat sa mag-TikTok mo. Order ako ng Avon. Lotion ng. Kahit umuulan, sumasayaw yan. Nakabang ka na.
Nanonood ako sa'yo, ate. Hindi lang ako nagko-comment. Nanonood ako. Nanonood sa atin niya. Sino pa? Si Margie, di ba? Ayan. O, mari kong tunay. Nanong luto mo for today's video. At inandanom kaya kayo, kaya kami lampas ng tao, hindi no. Diba sa yung organic ko? Ganon. Shoutout sa'yo, kumain kong tunay. Okay, magsishoutout po tayo sa mga nasa Facebook. Ayan, magsishoutout na po kayo. Ay, ano ito? Shoutout po kay Jomair TV from Lanao del Sur, Marawi City. Shoutout po! Shoutout po kay Ina Anastasio and Anastasio family. Shoutout po! Alicia Salvador from Dagupan. Shoutout! Shoutout po kay Minda Blanca from Daet, Camarines Norte. Shoutout po! Shoutout po kay Jenny Peracenas from Cagayan de Oro. Shoutout! Shoutout po kay Norbert Ibabaw from Antipolo City. Shoutout po! Shoutout po kay rappers Peligro and Peligro family. Shoutout! Shoutout po kay In Bentayin from Parañaque. Shoutout! Mostoles family. Shoutout po! Shoutout po kay Mary Jane Masadja Ogatis. Ayan, birthday niya ngayon, Bal. Happy birthday po sa iyo, ma'am. Happy Mary Jane birthday. Masadja Ogatis. Ayan. Happy birthday Shoutout and po kay shoutout! Tony Marisa de Inchausti from Latrobe, California, USA. Shoutout po, ma'am. Shoutout po kay Mirna Basilan. Ayan, shoutout po, ma'am Mirna Basilan. Shoutout po kay May M. Modeler Santiago Isabela. Shoutout po sa inyong lahat. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Yes. Tita Nelly Pineda, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, Nanay Babe Kaluya. Ay, salamat. Siya pa, Baby Alson, Catherine Magoy, shoutout. Camille Garcelia, Ruby Garcelia, Elise Garcelia, and Garcelia family. Shoutout sa Shoutout inyong po. lahat. Ingat po kayo palagi. Yes, mga kapudibis, agisan mo na naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Pray lang po para wala nang ulan bagyo. Yes, thank you po.